Ayan na, anong balita. Mabagyo pa ako ngayon, in fairness. Ang galing nito na video mo pa na yung biyahe natin huli. Oo. No? Kung hindi sinabi, boss ko hindi ko makikita eh. Ako wala ako nung yung picture natin. Oh, ba't gano'n? Wala, konti-konti. Ang tipid mo eh. Hindi! Ano to? Lalo pa ako. Kaibigan ko nanalo ano. Kanin. Ganda yun. Mainit. Ito. Sinampalukang manok na may usbong. Si Jerry, no? Maraming sili. Sana. Yung kaibigan niya nalo. Ito pinakamasarap. Hotdog. Hotdog na yung nalaglag. Nandito ka na, putlong pa rin. Sinampalukang chicken. Hindi na, nasimulan eh. Huwag ka pala kuya. Okay na po, salamat po. Kaya nga po sa baw. Sen, sarap. May pagkain natin, boss mo okay oh. Sarap nga, sarap. Yan. Panalo. Dito ka na lang. May halong gigil ah. May halong gigil. Mahirap na lang yan. Hihila na wala kayo patapos niya. Kung mapapansin nyo, marami nang lumalabas na tao ngayon. Dami nang gumagala. Pero anyway, na-observe pa naman social distancing kasi hindi ganun kadami. Excuse lang po. Bagyo-bagyo, gano'n lang. Diyan ba? Tama ba itong way natin? Magtanong ka kaya. Sabi nila doon lang, hindi naman daw aakyat. Diretso pa daw, diretso. Diretso. Mabato po, mabato. Very mabato.
Ba't yan naka-fish dyan? Fish ka ba? Hindi picture to, video. Hindi na uso ngayon ng picture. Nasaan yung cave? Kunti na lang, Kuya Mox. Oh, G. Hintay ka lang namin, Ray, eh. Kung baga sabay, wala kang pahinga. Ganun ang nangyari. Sabi niyo malapit lang. Malapit nga lang. Lampas-lampas na tayo doon sa tinuro niyo eh. Sabi niyo hanggang doon lang sa may nilakaran natin kanina eh. Ay tao, bumalik kami. Doon lang talaga tayo eh. Tinubukan ko. Ito para mamboboki. Ako mo kami. Ihi ka ba? Ihi. Yan yung napanood natin sa eyewitness, be. Yung kapag walang turismo, Yan ang ginagawa nila. tapos pati mga bata katulong, di ba? Ha? Sobra daw tayo. A few moments later. Tahimik po dito. Grabe. Sobrang tahimik. Masyadong peaceful.